Yeah. Nagmamadali. Yeah, sing it kaya. Hi guys, for today's video, papunta na kami in Quiapo, magala-gala, suroy-suroy, inubanan sa mga pagampo. Of course, uban ng pamilya, kapitbahay ug mga higala. In short, nanami sa Chinatown ug mugawas na may diring dapita. Dito kami sa likod ng tricycle. And it's raining. It's raining in Manila. Sobrang init sa Manila, ako ngayon'y nilalagkit. Mas mainit sa Manila, bili ka na ng palamig. At nandito na nga kami sa Quiapo. First time nilala sa crowd like this. It's a weekend, kaya siksikan, pero kahit anong araw, it's always been like this. Daming display, kananan, dulaan, uban pang pangkabuhayan, budget meal, affordable, pwede pa nimo siya hangyo-hangyuan, na ay galok do og yelo, nagtinda og anting-anting, pangontra sa kulam ug tambal sa mga napaakan ug bitin. Pero we're not here for that, kay gusto mi mo simba, kabalumi, bisan asa, adto usab siya. Pagkatapos namin sa church, kumain muna kami og nagkwentuhan og nang hinaot nga unta kami mapagbigyan. Medyo may baga na pud ang crowd sa dapit hapon. Mao nga oras na para muuli uban ang dakong paglaom.